come out. Spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. Yung download link nasa description. Pindutin yung tatlong dot tapos button order. Drag to add button. Click and hold record screen to set up. Click agree to start recording. Dalawang screen record ang gamit ko para mapakita ko sa inyo ang video quality niya. Yan, makikita nyo na maganda ang video quality niya at mayroong system audio at mic. Mga ka-YouTube, kung nagustuhan mo ang video na ito, nakatulong sa iyo, click mo na yung subscribe at notification bell at click all para ma-notify ka sa susunod na video ko na i-upload, makikita mo agad.